Don't forget to subscribe to my YouTube channel and Facebook fan page. Links in the description below. Hello po guys! For today's video, I want to make some simple makeup. One of my hobby and myself. Ipapakita ko po sa inyo yung routine na ginagawa ko na pag-aayos sa sarili ko before ako pumasok ng school. So, let's start. Una po nating gagawin is tuwing papasok talaga ako sa school. Actually, minsan, salitan lang din yung paglalagay ko ng foundation sa mukha ko kasi medyo sensitive yung balat ng mukha ko kasi kadalasan nagkakaroon agad ng pimples. Whether if it's branded yung name ng foundation, nagkakaroon talaga ako ng mga tighawat. Kaya madalas, ang ginagamit ko na lang pag napasok ako sa school is pulbo na lang ng pulbo, and the other day, bago ako matulog, naghihilamos ako. Ipapakita ko sa inyo yung foundation na ginagamit ko na inilalagay ko sa aking mukha. Ito ay ang crayons baby cream. Lagay na natin. So, yung paglalagay po natin kaunti lang. Kasi pag dinamihan po natin yung paglalagay ng foundation, medyo ma-oily siya sa mukha. Meron din po kasi na foundation na sobrang puti sa mukha. Tapos, yung iba, kakulay lang din ng skin tone mo. Ayan. Maglalagay po tayo. Konti pa. Medyo wala nang laman. Madalas po kasi itong ginagamit. Kasi ito lang yung foundation na naghiyang sa mukha ko. Ayan, wala na. Wala na nalabas. Ayan. Para masaayos po natin yung foundation, ang ginagawa ko po is half of my face ang inuuna ko. Para magpantay yung foundation na inilalagay ko sa aking mukha. So, ayan. Ang una nating ilalagay is foundation. Crayons Baby Cream. Ito yung madalas kong ginagamit na foundation sa mukha ko kasi medyo sensitive yung balat ng face ko. Kahit branded yung foundation na ginagamit mo sa mukha ko, nagkakaroon pa rin ako ng mga tighawat. Kaya kadalasan, pagpapasok ako ng school, pulbo na lang yung ginagamit ko. Simulan na natin yung paglagay. And kaunti na yung laman. Kaunti na yung laman. Konti lang yung ilagay mo or sakto lang ilagay mo ang foundation sa mukha kasi pag sobrahan yung ilagay mo sa mukha, medyo oily siya minsan. Meron kasing foundation na sobrang puti sa mukha. Oh my God! Minsan naman masyadong lagyan din natin yung leeg natin para magpantay yung kulay. So, unahin nating ayusin, the foundation is the half of our face. Yan. Yung iba may sponge na ginagamit para lang maayos yung paglalagay ng foundation sa mukha. Hindi ako nabili ng ganong foundation. Mostly kasi mas komportable akong gamitin ang kamay ko sa pag-mimix ng foundation na nilagay ko sa mukha ko. Ayan, naisama ko na yung kabila. Basta, the first thing to do is, pag naglagay kayo ng foundation, ang unahin natin ay itong kabilang mukha natin.
Pag na-fix na natin itong isa, dito naman tayo sa kabila para magpantay yung kulay ng foundation na inilagay natin sa ating mukha. Yan. So, ayan. Isunod na natin yung nasa leeg natin. Bakit po may foundation sa leeg? Siyempre, para magpantay yung kulay ng foundation ng mukha mo sa leeg. Para hindi lang mukha mo yung maputi, diba? Pero mild lang yung paglalagay ng foundation. Ang okay na kasi nung sobrang puti ng mukha mo. Ayan, tapos na tayo. Ang isusunod naman natin na inilalagay ko ay ang concealer. Nilalagay ko siya sa eye bag ko para hindi masyadong kita kapag naka-makeup. Ang name ng concealer na ito is Fit Me. Hindi na masyadong kita, naburan na yung ano niya kasi mamurado na ito. Kunti lang lagay natin para po sa ating eye bag. Then, mix na po natin siya ng ating kamay. Make sure na konti lang po yung ilalagay natin para magpantay po. Sometimes ginagamit din po itong concealer na nilalagay po natin dito para mas dumikit yung makeup or eyeshadow makeup. So, ayan, okay na. Ang susunod naman po natin ilalagay ay pulbo. Johnson talaga yung ginagamit ng pulbo. Lagyan mo na rin yung leeg para pantay yung kulay. Wow! Yan. Sada! Okay na. Sunod naman natin gagawin is ayusin ko yung kilay ko. Actually, hindi na talaga ako nagkikilay kasi nung nagkilay ako, natatanggal na yung buhok ng kilay ko. Hindi na siya nabalik sa dati. Kaya ngayon, yan o, kita nyo naman, mahaba na ulit siya. Ang ginagawa ko na lang, brush na lang. Ang pinang-brush ko sa kanya, meron akong sariling brush para sa kilay ko. Ito yun. Ganak ko na lang siya. Para umultaw yung eyebrow ko. Brush na lang. Actually, may tip tayo dyan eh. Ang tunay na maganda ay hindi drawing ang kilay. Ang tunay na maganda ay hindi drawing ang kilay. Hindi drawing to, no? Bagong tubo na to. Umubo na yung kilay ko. At ang saya-saya ko. Ang pangit talaga ng kilay ko noon. Parang ginuhitan lang isang guhit, parang uulit. Ang pangit. Pag drawing yung kilay mo. Huwag naman po ma-offense sa mga nakikilay dyan at mga artists ng kilay. Basta para po sa akin, hindi pa talaga ako nakikilay. Ang sunod na natin dyan ay lalagay tayo ng gagamitin po natin palagay ng blush on sa ating mukha at ay ang aking makeup palette na Jacky Hill. Bigay po ng aking jowa. Sana all! Aww! Jacky Hills nilalagay ko talaga para sa aking blush on ay itong kulay ito. Yan, ubos na kasi madalas ko siyang ginagamit kapag napasok ako ng school. For the students na gaya ko, hindi niyo po kailangan
makeup ng over kapag papasok ng school. Yung tipong konting foundations at pulbo lang and lip tint or lipstick is okay na. Kasi naman sa pag-aaral po, hindi po natin kailangan ng maraming kaartihan sa katawan. Ang mas importante po kasi yung education na ma-adapt po natin sa ating sarili. Paano masabi? Yan. Konti lang ang nilagay ko kasi ayaw na masyadong maano yung foundation. Kadalasan iba na-aasar. Nampal ka ba dyan? Ang pula-pula ng mukha mo. May ganun kasing iba, no? Kaya kailangan hindi tayo ma-offend. Kasi yun talaga yung nasa mukha natin. So, ang next na ilalagay ko ay ang Huda Waterproof Mascara. Lalagay natin siya. Konti lang, wag naman masyadong OA yung pagkakalagay mo. Meron kasing mascara na masyadong malagkit sa pilik mata mo, kaya kapag naghilamos ka, natanggal na rin yung eyelashes mo. Yan. And, ang sunod naman natin is, lagyan natin na ang konting line yung ating ilong, kung may itatangos pa ba. Natin is light brown. Light brown. Diba? Then, the next na ilalagay natin is yung Mea Satin Lip Gloss. Yan yung ginagamit ko para sa aking lips. Since kita nyo naman mapula, naglagay po kasi ako kanina ng lip tint. Yung lip tint na ginagamit ko is from Pixie Dust. Napakabango niya at kahit tumagal siya, hindi siya kagaya ng other lip tints na kapag tumagal sa iyo ay mabaho na yung amoy. So, yung lip tint na ginagamit ko from the Pixie Dust is, lalagay natin for my lipstick is ito. Matte. Lagay na natin. Konti lang. Yan. Yan. Okay na. Yan. Ganun lang po kasimple yung routine na ginagawa ko po. Then, ayun, ito na po yung pinakang final makeup ko before I go to school. And this is my uniform. Sana po nagustuhan nyo and thanks for watching. Bye! Turn on the notification bell and don't forget to subscribe for more videos. Thank you for watching. See you on my next video.